nagugulat ako. Parang sabi ko, bakit ganito 'tong babaeng 'to? Parang may sira na hindi ko maintindihan kung bakit siya sumisigaw din. Kasi yung iba kasing amo dito, yung tira nila, yun yung kakainin ng katulog. And shoutout din kay Sweetie Pie, nasa Kuwait. Salamat Ate Alma for always watching. Shoutout din kay Azir Ramak from Vancouver, Canada. Azir Ramak, thank you so much for watching. At saka kay Anthony Abad. Ayan, kay Sir Anthony Abad na nasa Riyadh. Shoutout din sa iyo. Thank you so much for watching. Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back dito sa aking channel. So today's video po, i-share ko lang sa inyo yung mga dahilan kung bakit ako nagpalipat-lipat ng amo last 2 years. So bago ko napunta dito sa pinaka-amo ko na. So para sa mga baguhan dito sa Saudi Arabia, sana makinig kayo dahil may ibibigay ako sa inyo ng mga tips para maiwasan natin na mapatagal dito sa Saudi Arabia at hindi makauwi dahil maraming nangyayari din na ganito. Ako kasi, dapat 2 years na ako ng May, so dapat nakauwi na ako, 'di ba? Pero dahil nagpalipat-lipat nga ako ng amo, so hindi ako nakauwi dahil bawat lipat mo ng amo is bagong kontrata mo na naman ng 2 taon. So simulan natin dun sa una na pagpunta ko dito nung 2017. So 2017, bumalik ako dun sa dati kong amo, pero yung amo ko na yon is hindi na kami nagkakasundo. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero yung babae parang iba na yung ano niya sa akin, trato niya sa akin, sobrang mainisin, sobrang daming utos. So hindi ko na siya kinaya kasi binigay niya na sa akin lahat talaga, pati yung bata kasi bagong anak. Halos hindi na ako nakakatulog, ang aga-aga ko pang gumising. So hindi talaga kaya ng katawang lupa ko kahit gustuhin ko na magtiis talaga para matapos ko yung 2 taon, pero talagang hindi na kinaya ng katawan ko. So nag-usap kami, anong gusto mo, ganito, ganyan. So sabi ko, gusto ko nang umuwi ng Pilipinas. Pero dahil nga ayaw naman nila akong pauwiin, hinihingian nila ako ng bayad or pamasahe daw pauwi, wala naman ako maibigay na pera. So ang ginawa na lang is hahanapan na lang ako ng bagong amo kung ayaw ko na daw sa kanila. Kasi nga hindi ko na talaga kaya, hindi kami magkasundo ng babae. So hindi magiging maganda yung pagtatrabaho ko kung naiinis na siya sa akin, tapos ako naman kahit anong gawin ko, wala na talaga, hindi na siya bumabait, and kahit anong pakikisama ko, wala na talaga, as in pagod na pagod ako, wala akong tulog. Alam ng mga friends ko yan na iba, na mga nakasama ko doon sa dati kong amo, alam nila yan. So ang sabi lang nila, pupunta daw ako sa isang bahay, doon na daw ako magtatrabaho na bago, kung magugustuhan ko daw, mabait daw yon, ganito, ganyan. Tapos ngayon, dinala nila ako sa agency. So hindi ko alam na agency pala yung pagdadalahan sa akin, guys. So pagdating ko doon sa agency, nag-stay ako doon ng 1 linggo mahigit. Ang dami doong mga iba-ibang lahi, mga Pilipino na nagpapapalit din ng mga amo. So kayo guys, kung bago lang kayo dito at 3 buwan kayo, pwede kayong tumawag doon sa dati yung agency at magpapalit ng amo. Pero kung kayo ay nagtagal na ng mahigit sa 3 buwan, dyan sa inyong mga amo, mahirapan na kayong magpapalit. Doon na kayo sa ibang agency dadalhin, nakakilala ng inyong mga amo. Kumbaga agency yun dito sa Saudi, hindi na yun kakonekta doon sa Pilipinas, hindi na siya connected. Ayun na nga, so nandun ako ng 1 linggo sa agency na yun, kinuha ng agency yung phone. So nasa isang kwarto lang kayo, nakakulong. Hindi naman siya talagang as in nakulungan kasi kwarto talaga siya, pero nakahiga kayo sa sahig na meron namang maayos na higaan, foam. Tapos mga kumot ganyan, may aircon din, pero ang makikita mo lang sa paligid mo is yung lagayan lang ng tubig na dispenser, yun lang, at saka banyo. Yun lang yung nasa kwarto na yun. Tapos hinahatidan kami ng pagkain is 11 PM ng gabi. So isang beses lang kami hinahatiran ng pagkain. And then kami lang doon, halos mabaliw-baliw kami kakaisip, wala kaming cellphone, walang contact sa pamilya kung anong na bang nangyayari sa amin. Sobrang nag-alala nun yung pamilya ko kasi nga wala kaming contact sa isa't isa ng halos mahigit 1 linggo. And then ito na nga, may tumawag na daw sa akin, kahanap ng Pilipina na housemaid. Marami pa doong mga iba-ibang lahi na hindi sila mahanapan ng mga sponsor or mga amo kasi ayaw nila ng Kenyan, yung mga ibang lahi ba na itim, ayaw nila, gusto nila Pilipina. Ako na lang yung natirang Pilipina do. 2 amo yung tumawag, pinagpilian ko kung sino sa kanila yung pupuntahan ko. Kinausap ko yung unang amo, medyo okay naman siya, tapos kinausap ko rin yung pangalawang amo. Sabi ko parang ayoko kasi nga maraming anak. So, doon ako sa isa na ang anak is 3 lang. Pumunta na ako doon sa bahay nung kinausap ko na amo. Pagdating doon sa bahay,
hindi ko rin siya nagustuhan guys kasi yung anak pala is lahat lalaki. So natakot ako, sabi ko ano ba yan, lahat lalaki talaga yung anak. And then parang hindi ako safe. Sobrang bait naman nung babae. Ang daming binibigay na pagkain, tapos binigyan pa ako ng jewelry, tapos ipinag-shopping ako. Lahat ng pagkain nila, pareho ng pagkain ko, hindi yung tira ng amo mo yung kakainin mo, hindi. Separate yung food ko, and then meron din silang para sa kanila. Kasi yung iba kasing amo dito, yung tira nila, yun yung kakainin ng katulong. Ito naman, mabait siya sana. Kaso nga lang, hindi talaga ako panatag na pag natutulog ako, walang lock yung pintuan, hindi nila binigay sa akin yung susi. So, hindi ako palagay, parang hindi ako safe. Sabi ko, anong oras man pwede nila akong pasukin. Tapos minsan sumisigaw yung babae na, bigla na lang siya sumisigaw na walang dahilan. Nagugulat ako. Parang sabi ko, bakit ganito tong babaeng to? Parang may sira na hindi ko maintindihan kung bakit siya sumisigaw din. Ano ba tong pamilya na to? Bakit ganito? Sabi ko ganun. Gusto ko na sana kasi sa food okay naman. Magtitiis na sana ako sa food. Everything, may wifi, ganyan. Kaso nga lang, ang naging problema doon is hindi talaga ako panatag. Hindi ako nakakatulog ng maayos. Kaya yun, after 1 week, balik na naman ako guys sa agency. Mag-aantay na naman ng mga ilang araw bago may tumawag ulit na mga amo para kuhanin ka. Meron nang tumawag mga after 1 linggo na naman, and then kinausap ko, ito na nga yun, yung isa kong amo, yung pinaka-amo ko na ngayon. Tapos meron pang isa na tumawag. So, dalawa sila. Hindi ako makapag-decide kasi parehong okay. Yung isa, bagong mag-asawa pa lang. So, wala pang anak, buntis pa lang. Tapos, yung isa naman na tumawag, ito na nga, na mag-asawa lang din. So, wala din ng mga anak na aasikasuhin kasi may mga asa-asawa na nakahiwalay na bahay. So, mag-aalaga ka na lang, magpapakain, maglilinis ng bahay. Ganun na lang yung gagawin dito. Dun sana ako sa isa ibibigay ng agency. Tapos, itong amo ko dito, tinaasan yata yung bayad para makuha ako. So, ganun kasi guys, parang nagbibiding-biding din sila kung saan ka mapapapunta. Lalo na pag Pilipina kasi ang Pilipina is in demand kung baga. Mas gusto nila na nagtatrabaho sa kanila is mga Pilipina kasi alam nilang masisipag, alam nila na mga matyaga, alam nila na malinis. Basta alam nyo naman yung mga ugali natin ng mga Pilipina, diba? Kaya mas gusto ng mga employer na Pilipina yung mga housemaid. Ito na nga, dito ako napapunta. At yung bibinayad nila, I think nasa 30,000 real. 30,000 real, guys. Mantakin mo yun. Ang laki, diba? Masasabi ko lang sa inyo, wag na kayong, kung kaya nyo namang magtiis na lang kayo dun sa mga previous nyo ng mga employer. Wag na kayong magpalipat kasi yung dadanasin nyo dun sa agency, tapos, yung palipat-lipat kayo ng amo, hindi kayo makakatapos ng 2 years, mas lalo kayong tatagal dito sa Saudi Arabia. Kaya, kung meron kayong napuntahan na amo at kaya nyo namang magtiis, may pagkain naman, hindi kayo sinasaktan, magtiis na lang kayo kaysa magpalipat-lipat kayo ng amo, hindi kayo makakauwi ng after 2 years. Kasi kada lipat mo ng amo, is another 2 years na naman na kontrata. Ang hirap ng dinanas ko noon. Tingnan mo sa agency, isang beses ka lang kakain sa isang araw, wala kang cellphone, nasa loob ka lang ng isang maliit na kwarto, kasama mo yung mga iba't ibang lahi. Sobrang hirap noon. Kaya kung ako sa inyo, yung mga bago pa lang ngayon na nagpupunta dito sa Saudi Arabia, kung wala pa kayong 3 months at hindi nyo nagustuhan yung inyong mga amo, magsabi na agad kayo dun sa agency sa Pilipinas para ilipat na agad kayo. Huwag niyong patagalin na umabot kayo ng 4 months, 5 months, 6 months. Mahihirapan na kayo niyan. Kaya yung 3 buwan na yun, kilalanin niyo mabuti yung amo niyo kung kaya niyo ba silang pakisamahan ng 2 taon. Kasi kung hindi, sabihin mo na agad sa agency. Ihahanap ka nila ng ibang amo. So good luck sa lahat ng mga pumupunta pa rin na mga domestic helper dito sa Saudi Arabia. Marami nagko-comment na mga papunta pa lang sila dito sa Saudi Arabia and natutuwa sila pag may nakakita sila ng mga vlog na okay naman pala dito, ganito, ganyan. So, bago kayo pumunta dito, magdasal na mapapunta kayo sa mabuting amo. Pakisamahan natin sila ng mabuti, maglinis, magluto ng maayos, at wag magdot-dot ng magdot-dot kasi yan yung isa sa pinaka kinaiinisan ng mga amo dito, yung nakikita ka lagi na nagdudot-dot. Okay lang naman kung tapos mo na yung trabaho mo, lahat, naayos mo na lahat. So, saka ka magdudot-dot. Pero kung hindi pa, ayusin mo muna yung trabaho mo para wala kayong pinag-aawayan ng inyong mga amo. So, ayun yung magiging advice ko sa inyo lahat ng mga gusto pang mag-apply na domestic helper dito sa Saudi Arabia. And sa mga gustong magpa-shoutout, so shoutout ko kayong lahat sa mga nagpapa-shoutout sa inyong lahat. So abangan nyo yan sa end ng video na to.
So, thank you so much for watching guys. At kung nagustuhan nyo ang video ko, please give me a thumbs up. Paki-like naman po ang aking video. And don't forget to subscribe to my channel kung hindi pa. At wag na wag kakalimutang pindutin ang notification bell na katabi niya para ma-update kayo sa susunod ko pang mga video. So, thank you so much again for watching. So, shout out kay Charito Ople. Thank you so much for watching, Charito Ople. Shout out kay Jun D. Di Baguio. Shout out sa'yo, John D. Di Baguio. Kay Salve Yotega. Shout out po kay Salve Yotega. Thank you so much for watching. Kay Aileen Buenaventura, shoutout din Aileen Buenaventura, thank you so much for watching. Shoutout din kay Geneva Fadwa, thank you so much for watching. Shoutout din kay Igorot Gardener in Hong Kong. Shoutout din kay Smoky Variety TV. Kay Ate Mitch Mule, shoutout din sa iyo. Salamat sa panonood nyo guys. And Ate Margie Briones, shoutout din Ate Margie Briones. Annabel Luhong, ayan, shoutout sa iyo Ate Annabel Luhong. At last ay si Joel Bacuetes. So, shoutout sa iyo Joel Bacuetes. Thank you so much for watching. Also, so sa mga gusto pong magpa-shoutout, ilagay nyo na lang sa baba sa comment section ng pa-shoutout naman po. Kasi makikita ko naman yung shoutout na comment nyo. So, ililista ko na lang. So, thank you so much sa lahat, sa mga silent viewers, sa mga nanonood dito sa aking video. Paulit-ulit na naman ako. May magagalit na naman dyan na paulit-ulit na naman daw ako. So, see you on my next one na lang guys. And please give me a thumbs up. Huwag nyo kalimutan yung thumbs up guys. Thank you and see you on my next one. Bye bye. Have a good day and God bless.